Sa edad na 61, wala na raw tatanggap na employer kay Elsa Di Maano. Kaya laking pasasalamat niya ng ilunsad ng City Government ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa pangunguna ng City Public Employment and Services Office o CPESO ang obra para karing matua at PWD. Netong naitang Kim Aldoldo mong gagastusan na maragulyang sa Bibiera kaya kami, kaya kami Aldoldo, agyang senior kami, agyo may pa makapagobrang magkay-kiniking City of San Fernando. Itang bulanan mong gastos, din kaya rin kaya kang panulo, akakuha mong asasali. Ayon sa Labor and Employment Officer 3 ng CPESO na si Lovely De Vera, ang nasabing inisyatibo ang pinakauna hindi lamang sa syudad, kundi sa buong lalawigan. It aims to employ po senior citizens in PWD, which are marginalized sectors na napapabilang po sa mga unfortunately hindi po nakakuha ng trabaho. Also ma'am, yung program po nito ay makakatulong po sa kanila para makatulong po sila sa mga families po nila. Sa kabuuan, nasa 74 na senior citizen at PWD ang naka-employ sa ilalim ng programa. Ang nature po ng work nila, nag-base po kami dun sa educational attainment and then dun sa skills and talents po nila. So meron pong naka-deploy sa mga offices, nag-assist po sila clerically or administratively po. And then others are sa gardening and then dun sa mga ibang parts po ng city na kailangan po nilang tumulong. Like meron po kami sa executive building as frontliner na greet po sa mga bisita po natin. Sa loob ng kalahating araw na trabaho, sumasahod ng 8,000 piso sa isang buwan ang mga benepisyaryo. Bukas ang tanggapan ng CPESO para sa iba pang senior citizen at PWD na nagnanais magkaroon ng oportunidad. CPESO po or the City Public Employment Office is open for them sa pag-assist po sa kanila sa pagbibigay po ng trabaho sa kanila. So if you are looking for that, visit lang po kayo sa office namin dito sa Heroes Hall, City Public Employment Service Office Building po. Thank you so much po. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.